Hi guys! So, andito po tayo ngayon sa bagong video and tuturuan ko po kayo kung paano po gawin itong picture na to. Gamit po ang PicsArt. Okay guys, so una po is kuhain po natin yung ating picture. X lang po natin yung ads. Yan. So, pagkatapos po is pupunta po tayo sa draw. Yan. And dito po is dito na po tayo mag-start mag-drawing and check po natin yung ating layer. Ito pong tatlong box, katabi po ng tatlong dots. Ayan. So, i-hold lang po natin para po makuha natin yung color ng hair. I-outline na po natin lahat nung nasa picture. Pero, yung tao lang po yung kukuhain ko. Hindi po yung background. Para po mas madali. Ayan. So, i-outline ko na po siya. Kung unlock nyo po yung premium ni PicsArt, easy lang naman po mag-color kasi po meron na po silang bagong features na fill. Ayan po nakalagay po new fill. Yan. So, outline ko na po siya. Ayan po, tapos na po. So, i-check ko na lang po. Ayan, na-outline na po. Next naman po niyan is yung face and yung skin. So, i-hold nyo lang po siya katulad ng kaganina para po makuha natin yung color. Okay guys, i-outline na po natin lahat. And ito time slap ko lang po muna to. So yeah. So, next naman po is kukoloran na po natin lahat dahil na-outline na po natin siya. So, yan, kuhain ko lang po itong color. Yan. Yan, so color lang po natin siya. Lakihan ko lang po ito para mas madali po.
Thank you.